Hi guys! Welcome back to my YouTube channel guys. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay magluluto ng tama. Yung baby octopus na nahuli natin sa mga video natin. Ngayon lulutuin na natin siya. Ang gagawin natin ngayon ay adobong tama. Ayan, papakita ko sa inyo guys ha. Ito siya guys oh. So yun guys, pagkatas natin siyang linisin, ayan, tinanggal natin yung laman loob niya sa bandang ulo. Tapos, hinanda ko na rin yung ingredients natin para sa adobo. Toyo, sibuyas, bawang, sili at bell pepper. Syempre, suka. So, ready na tayo.